Okay. Sige po, pwede na po kayong umupo. Alright. So, pagpapatuloy po tayo, no, na itong story natin, no, living in the end times. Lapit lang po ako ng konti. Yan, living in the end times, no. So, bakit nga po ba importante itong pinag-aaralan natin to? Para po meron po tayong mas malawak na perspektibo sa mga nangyayari po, no, sa mundo, no. Kasi for the past 5 years, kung isipin nyo nga po, ang dami na nangyari, like COVID, di ba, yung mga sakit, earthquake, mga bulkan, pumuputok, gera, yung politika pa natin ngayon, di ba, medyo magulo. So tayo, minsan, may mga tao na nababalisa kung ano ba nangyayari, no? Anong nangyayari sa atin? Pero kung alam po natin itong mga to, magkakaroon po tayo ng hope at peace. Dahil alam po natin na kahit na nangyayaring ito, si God po ay in control. Yan. Okay. So kanina, pinag-usapan po natin yung mga bagay na pinagsisihan po natin, no? And kaya po natin yung pinag-usapan dahil nga we're living in the end times. And ang message po natin today is there is not enough time. Paano po ba tayo mamumuhay sa mga huling araw, no? So ibig sabihin lang po na may ikli na lang yung oras, no? May mga bagay na tayong pinagsisihan. So paano ba tayo makakabawi doon sa mga bagay na napagsisihan natin? Lalo na alam natin na ang mga araw natin ay may ikli na lang, no? So paano nga po ba tayo mamumuhay sa mga huling araw? Una-una is, pabasa nga po noona, be, okay, pangalawa, be armed and be assured, no? Be alert, maging alerto. Alerto po tayo, no, sa paligid natin, sa nangyayari natin, sa buhay natin. Armed meaning equip. Kailangan equip tayo. Okay, and then be assured ay meron dapat tayong kasiguraduhan ngayong namumuhay tayo sa mga huling araw. Okay, so unahin po natin, no? Be alert. Bakit nga po ba natin kailangan maging alert? Okay? Kasi sabi nga po dito, no, sa salita ng Diyos, na yung araw daw ng Panginoon, no, na pagdating niya, ay parang may magnanakaw, na magnanakaw, like a thief in the night. Nanakawan na po ba kayo? Ha? Di ba? Alam nyo po ba na nananakawan kayo nung ganong oras? Hindi, di ba? Hindi naman ini-schedule nung magnanakaw eh. Sasabihin niya sa'yo, di ba? In advance, sabihin niya, oy, ganito oras pupunta ako. Hindi. Lahat po tayo, nung nanakawan po ako noon sa may St. Francis Square, hindi ko po alam na mananakawan ako noon, no? Nakadikit pa yung bag ko sa paa ko, pero nanakaw. No? Kasi ganun po yung magnanakaw, no? Nag-i-strike po siya when we think na safe tayo. Sabi niya, no, while they're saying peace and safety, then destruction will come suddenly. So parang panahon po nun ni Noah. Nung kay Noah po, ginagawa niya po yung ark, yung barko, sinasabihan niya na po yung mga tao noon kung ano yung dilubyo, no, na parating, na magkakaroon ng isang malaking baha na babahain yung buong mundo. Okay, pero hindi po siya pinaniniwalaan noon. No, pinagtatawanan pa siya noon. No? At yung mga tao po noon nagpapakasaya. Pero hindi sila naniniwala doon sa warning. Okay? Kasi akala nila peace and safety. Kaya nung oras na sinara na ng Panginoon yung pinto doon sa arko, 8 tao lang ang nailigtas dahil 8 tao lang ang naniwala. Ganun rin yung kaya tayo kailangan maging alert. Dahil ganun ang mangyayari sa mga huling araw na akala mo, peace and safety lang, okay lang lahat, no? Pero biglang boom. Yun, yung COVID, di ba? Di naman natin alam. Di ba tayo, ang saya-saya ay normal lang yung buhay natin, routine natin, then biglang boom, COVID. Di ba? Hindi, ang bilis nun. Ang bilis ng pangyayari na yun. Kaya dapat po, alerto po tayo. Okay? Bakit po tayo maging alerto? Dahil nga po, kung tayo po ay nananampalataya, no, hindi daw tayo nasa kadiliman. Kasi yung mga nasa kadiliman, yung mga hindi nananampalataya,
sila po nabibigla, nagugulat, nawawalan ng pag-asa. Pero dahil daw po tayo ay anak ng ilaw or sons of light, sons of day, dahil nananampalataya sa Panginoon, let us not sleep, but let us be alert. Okay? Alert at sober. Yung sober po, ibig sabihin, kalmado. Okay? Alert po, meaning focus ka, pero di ka nagpapanik. Yung sober naman, alam mo, kalmado ka, na kahit nagkakagulo yung paligid, kalmado ka, steady ka. Alam mo yung ginagawa mo, alam mo yung gagawin mo. Kasi, alam mo na kaakibat mo ang Panginoon. Okay? Kasi nga po, ang sabi dito, for those who sleep, sleep at night, and those who get drunk, drunk at night. Pag sober ka kasi, di ba, hindi ka lasing. Pag ang lasing, di ba, gegewang-gewang, hindi niya alam kung ano yung gagawin niya. No? So, dapat po, alert at sober. Ibig sabihin, may focus at kalmado sa mga sitwasyon na nangyayari. Okay? So, ang question lang po is, tayo po ba ay nabubuhay sa isang na alerto at may control sa sarili o sober, no? Kalmado at focus, no? Kahit ito po yung nangyayari sa paligid. At tayo po ba ay nabubuhay na handa sa pagbabalik ni Jesus anumang oras? Alright? So, ano po yung topic natin today? Not enough time, how to live in the last days. So, syempre, kailangan natin maging alert at kailangan rin po natin i-equip yung sarili natin, no? Sa mga huling araw. Di ba? Parang kayo po, di ba, nung unang-una yung pagpasok sa security, nung wala pa kayong alam tungkol sa security, nung pagpasok nyo po, anong una pong ginawa sa inyo? Tin-train kayo. Di ba? In-equip kayo. O ito yung mga codes, ha? Ito yung mga codes. 00, ganito. O ito yung first aid. Ito yung gagawin sa first aid. At continuous nga po yan, eh. Di ba? Yung training nyo. Oo. Di ba? Ini-equip kayo. Inaarmasan kayo. Kasi po, ganun rin po sa last days. Dahil daw po sa mga huling araw, magiging mahirap ang araw. Realize this, that in the last days, difficult times will come. Katulad po ng mga nasabi nga po natin kanina, no? Kasi po sa last days, sa tayo po bilang mananampalataya, meron po tayong tatlong kalaban, no, sa buhay natin. Unang-una yung sarili natin, no, yung kasakiman natin, yung selfish nature. Pangalawa po yung kamunduhan. Yun po yung mga hinaharap po natin. At of course, pangatlo yung mga schemes o tactics ng demonyo, ni devil. Kasi lahat po yan at work para po ilayo po tayo sa pagmamahal ng Panginoon sa atin. Okay? Pero sabi po dito, but since we are of the day, dahil ikaw ay mananampalataya sa Panginoon, ikaw ay maging sober o gising, maging kalmado ka. Anong gawin mo? Ilagay mo yung armor mo. Okay? Ano yung mga armor daw na kailangan natin ilagay? Faith, love, saka hope, 'di ba? Yung breastplate po of faith and love, breastplate, no, nung panahon nila, armas po 'yan. Dito protection. So ang pinoprotektahan po yung puso, kasi pag nasaksak yung puso, patay ka na, no? So yung heart, no, protection sa heart. Ang tanong po kasi, sino po ba yung nasa puso natin? Bakit kailangan protektahan ng puso? Dahil the heart is deceitful above all else. Ito po ay manloloko daw, no? And out of the heart overflows yung spring of life, yung buhay po natin. Kaya dapat po yung puso natin ay filled with faith in the Lord at love for the Lord. Okay? And then next is yung helmet. Helmet, yung hope of salvation. Helmet po, sinusuot po yun sa ulo. Di ba? Para po maprotektahan yung ulo. Sa atin po, yung helmet, importante para po yung pag-iisip natin mag-guard. Di ba? Yung pag-iisip. Kasi minsan, kung ano yung iniisip mo, yun ang mag-trigger sa emotion mo at yun ang mag-trigger sa action mo. Di ba? Kunyari, meron kang tinext. Di ba? Tapos hindi nag-reply. Di ba? Tapos ano yung unang, di ba? Tapos yun na yung may maiisip ka na, ba't kaya hindi nagre-reply ito? E pag inisip mo, kinisipan mo agad ng masama,
mararamdaman mo inis. Di ba? May inis ka. At ano magiging action mo? Di ba? Magiging action mo, maasar ka na. Pwede mong siguan, pwede mong i-cancel, pwede mong layuan. Di ba? Kasi po kung ano iniisip natin, yun po nagtitrigger sa emotion natin at yun yung nagiging action natin. Kaya nga po, kailangan natin i-wear yung helmet. No? Yung i-guard yung mind natin. Sabi nga po sa Bible na take your our thoughts captive under the obedience of Christ. Kaya nga po tayo may hope kasi yung salita ng Diyos na naririnig natin week after week, yun po yung nagbabago ng utak natin, ng pag-iisip natin, di ba? Be renewed, nare-renew tayo, natatransform tayo sa renewing ng mind natin sa salita ng Diyos, okay? So, bakit po importante yun? No? Kasi sa last days, kailangan po nating maging strong in the Lord. Sabi niya, be strong in the Lord. Sabihin mo sa kasama mo, be strong in the Lord. Yan, be strong in the Lord and the strength of His might. No? So, dahil nga mahirap ang magiging buhay sa mga huling araw, kailangan ang lakas natin ang gagaling sa Panginoon. Hindi po natin kakayanin pag sarili nating lakas. So paano natin magagawa yon? Ang responsibilidad po natin, ilagay po yung armor ni God. Okay? Yun po yun, yung responsibilidad natin. Para po tayo makatindig sa schemes of the devil, yung kalaban po natin. No? Dahil, yung struggle daw natin, hindi flesh and blood. Okay? Okay? Hindi, so, hindi mo kaaway yung kasama mo sa trabaho, hindi mo kaaway yung asawa mo, pamilya mo, di ba? Hindi sila. No? Pero ito ang kalaban natin against the rulers, powers, world forces of this darkness, against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. Ginagamit po sila, no? Para malapalayo po tayo sa pagmamahal ng Panginoon. No? Kaya ka nga po kami ni Mrs. Eh. Minsan pagka nagtatalo kami, nag-away kami, sabi ko, teka lang, pause muna, saglit lang. Gusto ko lang malaman mo, hindi mo ako kaaway. Best friend mo ako. Okay, wag tayo magtalo. Teka, pray muna tayo. Pause muna. Di ba? Kasi minsan ganun eh. Ganun yung nangyayari. Eh. Di ba? Kasi yun yung gusto ng aban. No, na tayo ay maging mapalayo sa Panginoon at mag-away-away. Okay, so kaya nga kailangan ilagay po natin yung armor natin. Ito daw po yung armor natin. No? Hindi ko na po babasahin lahat. No? Stand firm, gird your loins with truth, katotohanan, righteousness, at good news of peace. And then sabi niya rin po dito, yan, yung pananampalataya, helmet of salvation, at yung word ni God, salita ng Diyos. Kung papansinin niyo po, lahat po nung karamihan po, no, nung armas, pang-protekta. Iisa lang po ang pang-opensa, kundi yung salita ng Diyos. Yan. So, arm yourselves. No? I-equip daw natin ang sarili natin ng katotohanan, katwiran, kapayapaan, pananampalataya, no? Pag-asa, at ang salita ng Diyos. Dahil po, yung salita ng Diyos, importante po yan, dahil yan po yung ihininga ng Diyos. No? Breath of life. Ano daw ang makukuha natin pag tayo'y nag-focus sa salita ng Diyos? Mapapakinabangan po natin siya sa pagtuturo. Kaya nga po lahat ng tinuturo namin dito, galing sa salita ng Diyos. Hindi po yun imbento, hindi po yun sarili namin filosofiya. Galing po yun sa salita ng Diyos. Kunyari, sa pagsaway, di ba? Pagtutuwid. Ginagamit po natin yung salita ng Diyos. Di ba? Ano ba sinasabi ni Lord dyan? Ano ba sinasabi ng Bible? So may guide tayo. Alam natin. Mayroon tayong standard. Pagsasanay sa katwiran. Parang kayo po. Mayroon po kayong malamang. May handbook kayo. May guidelines kayo. Yun yung sinusundan nyo. Kaya alam nyo, kung yung ginagawa nyo o ginagawa ng kasamahan nyo, tama o mali. Diba? Kasi mayroong guide. Okay? Dahil ito pong salita ng Diyos, magpe-prepare po sa atin, i-equip po tayo na ihanda sa mabubuting gawa. No? Mabubuting gawa. Kasi yun po yung role natin, no? Sa mga huling sandali ng mundo. Na kung tayo po, sinasabi natin, nananampalataya tayo sa Panginoon,
ang isa sa mga mabubuting gawa natin ay yung ipahayag ang salita ng Diyos sa iba, i-share yung salita ng Diyos sa iba, 'di ba? Kasi nga po tayo po yung parang modern day na John the Baptist, pinaprepare po natin yung way ni Lord. Sa atin po nakikita ng tao yung karakter ni Lord sa pamamagitan rin ng kanyang salita. Okay? So ang question lang po is, isinusuot po ba natin ang armor ni God? Okay, yung kanina, no? At binabasa po ba natin at sinasabuhay natin yung salita ng Diyos? Kaya nga po meron tayo yung 4W eh, para po mas maintindihan po natin, matulungan po na tayo na maintindihan yung salita ng Panginoon. Okay? And lastly, kailangan po natin maging sigurado. Okay? Be assured dito sa mga huling araw. Bakit po? Sabi po kasi dito na God has not destined us. No? Meron tayong destiny, meron po tayong plano ang Panginoon para sa atin. Kinakausap po ng Panginoon dito ay mga nananampalataya sa Kanya. No? So God has not destined us for wrath, hindi daw para sa galit or yung hindi tayo dinestined para mapunta sa impyerno. Okay? Pero ang atin daw destiny ay obtaining salvation. So sinabi niya na God has not destined us, binibigyan po ni Paul ng kasiguraduhan tayo na nananampalataya sa Kanya. Na, uy, okay, ito na yung mga huling araw, pero hindi yan yung destiny natin, no? Binibigyan ko kayo ng kasiguraduhan. Ano yung destiny nyo, no? Kaligtasan sa kamatayan, dulot ng kasalanan. Obtaining salvation, yun po yung ibig sabihin. Kaligtasan sa kamatayan, dulot ng kasalanan. At kung mapapansin nyo po, kanino daw makukuha ang salvation, no? Kung mapapansin nyo, kanino? Ang tanong, kanino? Hindi, paano? Hindi, paano ako magkakaroon na, paano ako maliligtas? Hindi, kanino ka maliligtas? Kay Jesucristo. Dahil ano po ba daw ang ginawa ni Jesucristo? Ha? Ano ginawa ni Jesucristo? He died for us, no? Si Jesucristo po, He died for us. Kay Lord Jesus daw yung salvation, yung kapatawaran ng kasalanan at buhay na walang hanggan, kay Jesucristo lang matatagpuan, no? Dahil po si Jesucristo ay nagkatawang tao, namuhay po siya ng walang kasalanan, ipinako po siya sa krus, pinaratangan ng mali, ipinako po sa krus, namatay, inilibing, at nung ikatlong araw po, nabuhay po siyang muli para mabigyan po tayo ng pag-asa. Buhay na masagana at buhay na walang hanggan. Kaya po tayo merong kasiguraduhan. Ang kasiguraduhan po natin kay Jesus Christ. Okay? Tayo po, sigurado po tayo na tayo ay makakasama natin ang Diyos sa langit, hindi dahil umaattend tayo ng Bible study, hindi dahil part tayo ng isang organisasyon, kundi dahil kay Jesucristo. Di ba? Dahil kay Jesucristo, dahil sa ginawa niya, no? Kumbaga sa kanya tayo nagtitiwala na siya yung magdadala sa atin doon. Na siya yung magbibigay sa atin ng masaganang buhay. Kaya nga po nung lahat kanina po na meron tayo pong kahit po meron tayong mga pinagsisihan sa huli, kay Jesucristo may pag-asa na yung mga pagkakamali na yon, yung mga pinagsisisihan natin, pwede niyang i-resurrect. Pwede niya tayong bigyan ng bagong pag-asa. Okay? Kaya nga po, ang command ay encourage one another. Tingnan mo yung katabi mo. Encourage one another. Yan, i-encourage mo yung katabi mo. Build up one another. So paano po ba? I-encourage po natin ng isa't isa, no, ang mga nasa circle of influence natin by sharing the good news about Jesus Christ. I-share po natin kung ano ang ginawa ni Kristo sa buhay natin, no? At the same time, build up one another. Okay? I-disciple, turuan rin yung iba na mamuhay. Na mamuhay ng kalugod-lugod sa Panginoon. Yan. Yun po yung ibig sabihin nito. Okay?
So ang reflection lang or yung tanong lang is, tayo po ba, sigurado po ba tayo na tayo ay may buhay na walang hanggan? Okay? And then ang next is, ang buhay po ba natin, encouragement sa ibang tao? Nakikita po ba nila si Kristo sa atin kung paano tayo mag-respond? Hindi po ibig sabihin perfecto ah. Ito ibig sabihin lang po kung na yung buhay natin, nakikita nila yung pagkakaiba. Diba? Na, oh, buti pa to si Sir o si Mama. Lagi maaga. Oh, bakit kaya kahit sobrang minumura-mura na siya ng kliyente, bakit siya kalmado pa rin? No? O bakit laging parang mukha kang nakangiti? May pag-asa. Tingnan mo yung katabi mo, laging nakangiti. Ha? O kahit pagod na sa shift. Sa kaya niya nakukuha yun? Di ba? Encouragement yun eh. Nakukuha niya kay Lord yun. And yung huli, nakikita ba nila si Kristo? Diba? Nakikita ba si Kristo sa atin? Kasi pag nasa atin po si Kristo, hindi po ibig sabihin na sinless, na wala ka ng kasalanan. Pero ang ibig sabihin po, you sin less, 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 and less, and you become more, more, more like Jesus Christ. No? Yun po, na lumalago ka sa pananampalataya mo sa Panginoon. Mas nagiging katulad mo si Kristo. Madadapa ka minsan, pero babangon ka. Diba? Dahil si Kristo nasa atin. Yan. Importante po ito dahil nga po, diba, not enough time. Ang buhay po natin ay maikli. At nasa mga huling araw na po tayo ng mundo. Okay? Either bumalik si Jesus, no? Or mauna ka kay Jesus. Ang importante po ay dapat alert po tayo. Tayo po ay equipped at tayo po ay may kasiguraduhan, may assurance, no? Na assurance na ang pagmamahal ng Panginoon ay nasa atin. Ang salvation ng Panginoon nasa atin. Dahil mahal po tayo ng Diyos. Mahal po tayo ng Diyos, no? At ayaw niya po tayo na malayo po sa kanya. Yan. So, yun po ang message po natin today. So, ano po natutunan natin? Not enough time. Paano daw po tayo mag-live sa mga huling araw? Number one, be alert. Pangalawa, be armed. Okay? Be equipped. And lastly, be assured. Mamuhay tayo may kasiguraduhan. No? May pagtitiwala sa Panginoon. Because nothing can separate us from the love of God. Okay? Tayo po'y manalangin. Lord, maraming salamat po sa oras na to. Thank you, Lord, that binigyan nyo kami ng pagkakataon para marinig po ang inyong salita. I pray, Lord, na ito sa mga huling sandali ng mundo, sa huling araw. Hindi po namin eksakto alam kung kailan ka babalik. Pero alam po namin, nakikita po namin ang mga sign na ikaw po ay pabalik na. So, Lord, tulungan nyo kami na maging alert, na maging armed, at lagi pong maging sigurado, Lord, sa iyong pagmamahal. And tulungan nyo kami na hindi maging na magpanik, na mawalan ng tiwala, mawalan ng gana. Pero tulungan nyo lang po kami, Lord, na i-focus namin yung eyes sa inyo. Maraming salamat po, Panginoon, dahil ikaw lang po ang tunay naming pag-asa. Sa iyo lang po kami maasa sa lahat po ng area ng buhay namin. At basbasan niyo po ang bawat isa sa pagtatrabaho nila. Lord, I pray that iprotektahan niyo po sila, Lord, sa mga sakit. Protektahan niyo rin po sila, Lord, sa mga injury. Protektahan niyo po ang kanilang pag-iisip, damdamin. At alalahanin niyo rin po ang kanilang mga pamilya na naiwan. At I pray that you will bless and establish the works of their hands. In Jesus' name.